Hello everyone, welcome back to my channel. So today's video gagawa tayo ng isang Christmas inspired look. So pwede nyo itong gamitin sa Christmas party or if ever may theme yung inyong party. So may isa akong suggestion na maisi-share sa inyo. So if you are interested, just keep on watching. Okay, I'm back. So, yun nga, gagawa tayo ng isang Christmas inspired look. So, kung napapansin nyo, nakilay na ako, nag-foundation na medyo maputi sa mukha ko. Ayan, so maglalagay na lang tayo ng eyeshadow and then yung sinasabi ko sa inyo, Christmas inspired look. So, naisip ko, kasi total naman, Christmas is, alam natin na very colorful. So, yung gagawin ko, maglalagay tayo ng Christmas light. Ayun, so, start na tayo. So, maglagay muna tayo ng colorful na eyeshadow. So, gaya na sinabi ko, maglalagay tayo ng very colorful sa ating eyeshadow. Dahil alam natin na ang Christmas is very colorful. So, nasa sa inyo na yung kung anong color ang gagamitin nyo. So, ako siguro gagamitin ko yung lahat ng kulay. So, I'm using the Glaze eyeshadow palette. So, ano ba yung mga kulay ng Christmas? So, may green, red, yellow, blue. Yan. Yan ang gagamitin natin. So, first color is green. So, ito yung una natin ginamit. Second ito. Then, lagay tayo sa baba ng yellow and red. Okay, so hanap lang kayo ng medyo manipis na brush. So, red yung ilalagay sa ating lower eye. Then yellow. Yan. So, then, yun lang gawin natin sa kabila. Ayan. So, nag-drawing lang ako or yung gagawin natin guideline sa paglagay ng ating Christmas light. Yan. So, pipintahan natin yan ng black. Then, sunod yung mga bulbs. Okay? So, magta-try tayong gumamit ng mga face and body painting. So, I'm using the water base. Pero, itatry natin kung ano mas maganda, kung water base o yung oil base. Yan, so kung gusto nyo kapalan, pwede nyo pang isang tawag dito, i-outline ulit para mas maganda siyang tingnan. Okay. Ayan, so nag-start na tayo mag-drawing ng mga bulb para mas madali natin kulayan. So alternate lang yung mga bulb kung saan kakasya. Yan din. So, outline ulit din. I-fill out natin yung every bulb ng color.
Then, try naman natin gumamit ng blue. Then, sunod yung red color. So, lagyan lang natin ang outline yung ating bulb sa middle. Parang yung connection ng bulb sa wire. Then, yung black na nilagay natin na dot between the wire and the bulb, lagyan natin ng puting paint. So, dapat meron kang pinakamanipis na brush. Actually, itong mga brush na to is pang painting talaga. So, may different sizes siya. Kunahin natin yung tuyo na. Linis na. Linis na ko. So, ayan, nilalagay lang ako ng lipstick, then konting decoration, and I will be back. Okay, so this is our final look. So I hope you like it. Medyo matrabaho lang dahil gumamit tayo ng different kinds of colors and kailangan natin gumawa ng outline. Ayan, para lang ako nasa bunutan. I mean, ginawa ko naman yung aking best na magmukhang Christmas. Diba? So, different, all colors of Christmas nandito na. So, anyway, if you like this video, please give me some thumbs up. And then, don't forget to share, like, and subscribe to my channel. And click the notification bell down below. And if you have any suggestion or comment, please feel free to write me, okay? So, again, thank you and see you on my next one. See you on my next one. Merry Christmas, everyone, and be safe. Bye!